noong nawala ng gotegay ang gilas, Jordan Clarkson, noong mga huling minuto. Bakit hindi pinasok ang mamang ito? Parang mas pinili pa ni Coach Chot si Pogoy at lahat na ng players takot tumira at wala ng maayos na play. Hindi rin agad nag-timeout at nag-adjust ng play dahil nawalan tayo ng gotegay. Kilala natin si Siege Perez sa San Miguel Beermen sa PBA bilang isa sa legitimate scoring at isa siyang first limang nakita naman natin sa mga tune-up games natin first 5. Siya maganda ang ambag niya sa puntos ng gilas. Pero itong dumating na ang first game laban sa Dominican Republic ay hindi siya ginamit din ng sayang lang kasi dapat ginawa siyang kapalitan nila Pogoy at Kampon kasi kitang kita natin ang struggle ng mga guards na yan. Dapat man lang nakapalitan man lang siya ni Pogoy at Thompson. Dapat ginamit din niya sa fourth quarter nang ma-foul trouble si Clarkson at maiwasan ang fouled out. Alam naman natin ang kakayahan niya sa mga pick and roll at slasher siya makatutulong sa pagbilis ng opensa at makakatulong sa puntos kung kinakailangan. Ang masakit pa nito hometown pala ni Siege Perez ang bulakan pero hindi man lang siya ginamit sa laro sobrang sakit sa mga kababayan niya sa bulakan at sa kanya ang pagkakabangko niya sa laro. Honestly Hinebra fans ako pero alam naman natin na ang daming error at hindi maganda ang laro ni Scotty Thompson kaya para sa akin dapat pinalitan muna ni Siege Perez siya para mabago ang takbo ng laro at magka momentum ang gilas. Yan lang po ang napansin ko at ng mga kababayan natin kay Siege Perez sa PG kakabangko niya sa laban. Sana sa game dalawang ay magamit na siya laban sa Angola. May mga balita na sinabi dak ni Coach Jot Reyes na may iniindang injury si Perez pero sabi ng asawa niya sa isang social media post ay hindi po ito injury ano kaya ang ibig sabihin ito malaking issue ito sa gilas at sa SBP sana pala ruin na siya laban sa Angola kasi kailangan nila ang tulong at serbisyo nito. Hashtag CJ Perez, Hashtag Gilas, Hashtag Pusu, Hashtag FIBA 2023, Hashtag Filipino Arena.